Hi guys! Welcome back to ChaiChaiChai Vlogs! So, this is my 7th video! Yay! In today's video, isi-share ko sa inyo yung unboxing ng JBL clip tree ko. Nabili ko siya sa Lazada sa JBL Lazmall store. In-order ko siya noong June 20 and na-receive ko siya ng June 24. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung features na meron siya and kung bakit ko siya nagustuhan and iti-test natin siya. So, if you're interested, keep on watching! So, according sa JBL flagship Lazmall, merong 1-year warranty sa local supplier. Ang original price nitong JBL Clip Tree is 3,499 pesos. Pero dahil sale siya, nung binili ko, 2,399 pesos na lang siya with the shipping fee of 40 pesos with a total amount of 2,439 pesos. So, nung na-receive ko siya, naka Lazada pouch siya. Pero dun sa mga reviews, nakita ko yung na-receive nila is naka Lazada boxes. Pero it's okay na naka-pouch lang naman siya. So, let's open it! Yung features niya, 10 hours battery life, waterproof resistance, speakerphone. So, check naman natin yung nasa gilid niya. Nakalagay, Dare to Listen. Super cute na packaging niya, portable Bluetooth. So, let's open it. Dahan-dahan, let's use scissors. Ayan, bubuksan na natin. Super cute ng color niya. Magaan siya, meron siyang manual. So, tingnan natin kung anong meron dito. Dito makikita yung USB cord. So, pwedeng gamitin pang charge or pang connect sa mga devices. Increase, play, stop, decrease ng sound. Power button, Bluetooth button. I-open natin siya. Diyan nyo pwede i-attach yung USB cord. Super gaan niya and talaga namang maganda ang quality. Detachable clip. Hi, Sho! Hello. Nandito ka sa YouTube channel ko, tinatry ko yung
speakerphone. So, nakakonect ka sa JBL Clip 3. So, papakita natin na pwedeng mag-usap dito. Wow, ang galing. Oo. Drive, hi guys. Ilang days before na ship? June 20 ko siya in-order, na ship June 24. Yung sa'yo, yung in-order mo. Hindi pa dumadating kasi promise. Pag province, mas matagal. Pero, June 24 ko siya na-receive, pero ngayon June 27 ko siya binuksan. Wow. So, ayun. Okay siya, nakakapag-usap tayo dito. So, that's it. And don't forget to like and subscribe.